Good morning, guys. Yun. Wala lang. Wala pa akong masabi. Ano na pala ako. Yan, day 1 ng Herbalife. Masarap naman siya. Nilagyan ko ng oat kasi yung binigay sa akin na recipe, may oat. So, sundin ko nga. Okay naman pala, masarap. Pero yung mga nakatry na ito, paano nyo ano yung recipe nyo na ito? Talagang Herbalife lang, yung powder lang, tapos yellow. Yun na ba yun? Kasi etong sa akin is 1 sachet, tapos half banana, 1/4 cup ng oatmeal. Pumasok. Inom ang loko. Pagod ah. Hey! Tingnan natin. Bossing yan eh, tingnan nyo. Tingnan nyo, bossing yan. Bossing yan eh. Oh ha? Yan tayo eh. Oh ha? Hoy! Ikaw ah. Nga pala guys. Pasaway na to. Ninat-ngat yung bag ko. Ay! Pa! Hala, ang tagal na nung pinano ah. Kahit dalawa lang, ang tagal ko nang binigay nun. 2 linggo na ata yun. Wow. Bakit di pa nalalaban? Anong ginagawa? Kasi yung mga basahan dito namin, mga ganyan no, pinapalaban ko sa kanila. 2 weeks ago ko na ata binigay yun. Until now, di pa daw nalalaban. Wala. Shut up na lang ako guys. Anyway, ayun. Minat-ngat ng pork na to. Diyan kasi ito nakalagay kanina. Inuho ko talaga. Naku, hindi lang kita love. Nako. Pero hindi naman sinampal. Inano ko yung bilig niya. Kaso, wala eh. Sinusundan niya pa rin yung bag ko. Kahit na binila na ng chutoy. Ikaw, sabay ko ha? Bigyan kita ng bakal dyan eh. Ba't ka? Kunin nyo na nga to guys. Inyo na to. Kulit eh. Inyo na to. Ampunin na to. Gusto mo pamigay kita ha? Gusto mo? Ganda na ng fur nyo. Tapos di pa ako nakatulog kagabi. Kasi katabi ko siya. Ang kulit. Kapag binababa ko siya, balik siya ng balik. Tapos kapag hinaharang ko naman, iyak siya ng iyak. Di ka rin makatulog. Titingin pa yan eh. So, ayun, hinayaan ko na lang siya. Nasa tabi ko talaga siya, bandang likod. Ginaganon-ganon yung likod ko. Taragis na walk na to. Anyway, back to my question. Yung recipe niyo nito guys. Para yung simple lang, yung hindi na masyadong kung anik-anik pa yung lalagay. Kasi, wala ako time guys. Hindi, nagluluto na ako ng Hi guys, I'm playing Uno with my friends. Patayin si Poknat, tawag yung istorboy si Poknat. Ay! Pero buksan mo ng konti yung baka mamaya magpupo sa loob ng excuse mo na Kirk, dito kasya. Paling kita eh. Alam mo, pinapasakit yung pangako. Grabe. Yung kagabi. Hinobo. Uy, kuy. Odin. Udin. Ha? Si Ching. Tapos na daw. Ay! Susunod ako dun. Grabe. Colorxburgs. Nakita mo na ba yung hello dito mo? Mommy mo di meron, no? Kaya ako na tawa ng tawa eh, no? Dahil sa headband din, no? Huwag mo sabihin, gusto mo din yan. Ha? Ganda pala dun sa yung nilulusutan nila. Oo nga. Kasi yung tamad kasi natin eh. Nag-ano kami ni... Ano yan? Natural yung mo? Oo. Hindi, seryoso. Oo. Ay, grabe guys. Tignan mo namumuli yung niya Grabe, wala pang hilawos yan. Grabe ah! Tisay! Sayang yung masiro ko. Kaya nga.
Pero guys, for lunch, no. Makain na si Chris. Wala pa itong breakfast niya. Faster na! Sabi mo maanghang. Ay, kailangan mo. Kaya mo yan, lalaki ka. Bicolano ka. And then, nagdala si mama ng ano. May batulaing. Ayun. Half rice lang daw ako. Oh my gosh. Diet ang lola niya. Nakakaantok ang ano, init sa labas. Ay, sarap. Sarap dito. Tumigil ka! Pwede, mamaya ka naman. Ha? Manggugulo ka na naman eh. Idlip ako eh. Nantay ko lang si, ano, si Froggy kasi magtutup. Diyos ko naman talaga itong isang to eh. Diba? Aray ko. Aray ko. Thank you ah! Thank you! O yan. Pati i-cellphone ko pa ikialaman yun. O sige ko na magsagot sa mga ano dyan, sa mga inquiries, sa mga orders. Kainis to. Aray ko. Agat ka na naman. No na. Tutulog na ako. Aray ko. Banatang ko to guys. Ouch. Tulog na tayo. Tulog na, puk na. Tulog na, puk na. Taray ko. Ay, bakit ko. Tulog na. Tulog na, puk na. Sleep na, puk na. Ganda nung ano, yung shirt na nabili ko. 120 doon sa ano. Sa support. Ayun. Hindi mo na ako guys. Hintay ko lang si daddy. Mga di-deliver kami sa ano, sa store. Ouch! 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 Ow! Ay, lalagot ka. Kinakagat mo yung guys. Star, ano level mo na? 17 o 70? O, mag-hi ka kay John Kill. Hi, John Ken! And welcome back to my Siya channel. towel And na. before I continue, I just want to greet Stan! all the women who's Nanonood watching ako this ng video. ano. A happy Stan! Women's Ang Month. level mo na? Women's Month. 70? 70? May mga friends yung nanonood ng vlog namin eh. 70? 70? 70? Baka, Load muna ako ng vlog. hindi ka 7. Hanggang 10. Palinis mo ulit today. Ang daming laway-laway ni Groot. Baka siya naman nagano to. Oo. Ilong niya yun. Kaya nga. Basta-basta ilong niya. And guys, pauwi na kami. Galing na kami store. Makakatid na namin lahat ng mga products or mga stocks. Yun. Tapos, iwan mo na sa akin si Grootin Tintin. Inana mo ba yun? Iniskoba mo si Grootin? Naku. Dali, hindi ko pa napaliguan dahil ano eh. Sige, ako na lang papaligo sa kanya. Ay, paano ko babayaran yung ano? Ano? Damages and perwissos. Ayaw mo, doon naman si Richie. Ayaw mo siya doon. Bakit? Good morning! May fresh pimple ako. Wala lang. Good morning! Sino natulog sa labas? Ha? Sino? Good morning guys! Pinalabas ko siya kagabi. Ang kulit kasi. Hinahayaan na nga siya sa ano sa kama. Kaso nangangagat, nangaharot. Kaya inaantok na ako. Ayan, pinalabas ko tuloy siya. Dito ang Grootin. Pinaiwan ko muna si Groot. Namimiss ko na eh. Si ano na lang, si daddy na lang yung pinauwi kahapon. Pero, ewan ko kung matuloy siya ngayon kasi gusto ko manood ng Beauty and the Beast. Sabi ko, sini kami. Pinapunta ko kanina madaling araw. Kasi, ano naman si Tonton ngayon, coding. Hindi ko iwan na muna sa Pasig. Sabi niya, before lunch na lang daw siya punta. Ewan ko kung matuloy siya. Matuloy siya o hindi. Para sa buhay niya, manunood ako ng sine talaga. Anyway, ayun. Nagsasaing na ako for Chris. Ginit na ako ng tubig. Tapos, ito na yung oat. Kasi, pang second day ko ng Herbalife. Ayun. Itong chocolate ang ano natin ngayon. Hindi ko siya lalagyan ng prutas. As is lang siya. Ayun. Blender. Ayun yung aking mainit para sa oat. Gusto ko itong ano to guys. So, itong plastic cup na to from T101.
Ang laki. Disposable siya pero inugasan ko lang. Saktong-sakto kapag ano, wala nang balikan kapag uminom ka ng tubig. Dalawang flavor pala yung guys ito. Ito parang gatas lang. French vanilla. Tapos chocolate. Dutch chocolate. So, yun. So far, yung first day ko kahapon, okay naman. Bumili ako ng mga prutas kasi sabi, pag nagutom daw is prutas lang. Yun. And then, half rice. Nakaya ko naman. Okay lang pala. Okay lang ano. Pero pagka nanonood ako, kasi lately, na-addict ako dun sa mukbang na mukbang na parang eating show sa YouTube. Diyos ko kapag nanonood ako dun, kumukulo yun. Tsaka na, naglalaway ako na ano. Pero kaya lang, kaya naman. Disiplina lang sa sarili. So, ayun. Sana makaya natin. Kasi laka-laka naman. Tsak ko. Kaya ko lang ito ng ano, mainit. Para maluto siya. Yun na yung pinaka-water ko sa kanya. Yun, tapos labas ako guys para bumalik na. Ay, ano na lang na? Gusto mo? Spam na lang? Spam? Tapos maglilinis ako yung mga ano dyan ni Chris, mga gamit. Ano ko na, itabi ko na yung mga libro, mga notebooks, gano'n. Paliguan ko din pala itong linggit na to. Kiyabang na to. Ganang poknat na to. Sus! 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 Yabang! Locos here. Sunog na kalbo. Ayun. Hey guys! Wala na akong ano, na vlog. Kalimutan ko yung ano yung camera. Nag-charge kasi yung battery. Ayun, galing lang naman ako ng store. Kasi walang kasama si Inday. Gawa ng ang taas ng lagnat ni Lucia. So, yun. Sinamahan ko muna si Inday. And then, from din kasi nung bunso namin, nagpahatid. Nagpasundo hatid. Tsaka, alam mo na. Mga bagets, mga sinusundo-sundo mga date. So, yun. And, dapat, manonood kami ng sine niyan eh. Dapat umaga eh. Anong oras na dumating? 6:30 na guys. Kailangan kayo manood. Ha? Bukas. Mamaya pag hindi coding, inasan si Tonton. Hindi mo nga dali eh. Ah? Coding nga eh. Eh di sana inantay mo na lang mag alas 12. Ha? Mas may pinagdati ko yung mukha ko. O kaya nga, alas 9 nakaano na yun eh, wala na. Di bukas na lang. Timang ka talaga eh. Wala ka sa hulog minsan eh. So, ayun lang. Yan lang naman ang ganap ngayon eh. And then, second day ko nga sa Herbalife. Ayun, nag-ano ako na, kumain ako sa store. Half price lang ako guys. And then, kapag tulad yan, nagmakdo sila, tumikim lang ako. So, ayun, okay naman tikim-tikim. Basta, hindi full meal yung babanatan mo. Ano ba? Hindi ko alam kung manonood kami ngayon or manonood pa ba tayo? Kalbo? Tapos nagyayaya daw si mami sa nagyayaya daw yung mother-in-law ko sa Leyte. Sabi ko, ayoko mainit. Late. Kasama kasi mga classmates ni mami. So sabi ko siya na lang, samahan niya na lang. Ayun na naman. Ayun guys, last school show na kami. Yung panonood namin last school show. Iwan mo na tong cellphone mo dito? I-update. Bakit mo in-update? Ipalis na tayo. Pwede ko nang balikan yan, di ba? Oda. Ano? O kaya nga, iwan mo na dito. Okay. Stand guys. Si Chris magbabantay sa mga doggies. Napakain ko na naman. Bitter. Baka ikaw. Word of the day. Bitter. Bitter. It's Bitter. Bitter, di ba? Bitter. bitter. It's bitter. Bakit gusto ko ng bitter? Iyak-iyak na naman siya yan. Yok! Sunog! Ew! Bakit? Ang pango na to. Nakala.
Sargento. Paano ko pinamigay mo yun? Sargento. Ano? Bye! Bye, Chris! Hi, Sergey. Sergio. Tatanggalin mo na. Puputulan mo lang. Bumili siya niya, no? Kasi yung, ano ba yung tawag doon? Kano? Oh. Ginat-ngat ng mga daga sa, sa rooftop. So, tatapalan ni Daddy. Sayang eh. Buti nagagawa ng paraan. Yeah. Ayun, nakabili na ako ng ticket, guys. 9:45 yung ano namin. Yung napili namin kasi yung sa pang 8:30 wala nang seat. I mean, sa unahan na lang. Nakakaduling kaya yun. Next na lang. Kaya, dinner muna kami. I'm having wraps. How much? Tuna. Ano yung effect tuning yan? Ah? 69. 69? Sa'yo ano to? Persian Avenue. Waiting lang kami sa oras namin, guys. It's 9 o'clock. So, may 45 minutes pa kami. Ayan. Yun ba ito po? Ah? 25. Okay. Bili ka. Water na lang. Ayoko na ng juice. Galing pala ako sa sa healthy options. Bumili ako ng ano ba yun? Milk, almond milk. And then, pagkain nila Lucia. Parang gerber. Ayun. And then, bumili lang ako ng chinelas ko.